Hindi. Mangapon. Kalingaw tag pandayan eh. Agabangas. Ini nih. Armchair. Imbento. Ayos.
Ay! Ay, mayos ba to, sir? Ma'am. Ay, mayon ba kay kulang? Kulang ba? Ulang bitaw na amo mo. Oh, yung lang. Basta lang na malikuran ba? Ma'am, dito rin pa sir zero. Ato ba? Oh, pre, ya. So, morning sitwasyon mga kabangas, no? Gahe tayo, na-screw, na-bolt, magkuha sa kuog para sa bolt. Alright. Okay. Ayaw sa mga bangko. Alright, right. Helamok. Okay. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe.